Welcome back to my channel. This is Jhaianns vlog. Guys, I have a good news for you. May good news ako sa inyo, guys. At dahil po may blessing na dumating sa akin and meron pong isang YouTuber, is a small YouTuber po siya. And nag-request po siya na magpa-raffle po ako, magpa-giveaways po ako para po sa inyo, guys. Pero ang kailangan po natin gawin is sundin lang po natin yung mechanics. So, ang tanong ko, gusto nyo bang magkaroon ng cash prize? Cash prize! Cash prize yan, guys. So, madali lang po ang gagawin nyo. Promise, madali lang. Pero, syempre, nga, paraffle po yan. Swertihan kung sino mabubunot at kung sino ang mananalo. So, ang ating pong prizes is 1,000 for the grand winner. 1,000 cash po yan. Cash, ipapadala po yan through GCash or sa Smart Padala. And ang ating first prize po ay 250 and second prize din po ay 250 pesos po. Same po siya. At meron din po tayong watch hours na mga prizes at galing po sa akin yun. So yung cash prize po na ipamimigay po natin is sponsor po ni... Ayan po si CAMPUSLODI po. So ayan. Ang kailangan lang po natin gawin, sundin lang po natin yung mechanics. Siyempre, kailangan po natin, unang-una, maging honest. Honest lang po tayo, guys. Kailangan natin yung totoo na nanood ka ng video niya, at nag-sub ka, at na-ring mo na rin yung notification bell. So, kailangan din natin maging honest, diba? YouTuber ka, YouTuber tayong lahat, mga small YouTuber, mga nagsimulang YouTuber. So, kailangan lang po natin maging honest dito sa YouTube, diba? So, madali lang naman gagawin. Hindi naman siguro mahirap na panoorin mo yung 4 minutes video na yun, diba? 4 minutes video lang siya. And, tapusin mo lang po siya. At, syempre, like mo yung video. Syempre, comment ka. So, yung sa comment mo, guys, whatever comment mo, basta huwag mo kakalimutan, ilagay ang Jhaianns vlog. Kasi kung ikaw ay nag-comment at may Jhaianns vlog, ililista kita. Pero kapag wala kang comment na Jhaianns vlog, hindi ka kasali sa maswerteng mabubunot ngayong linggo, guys. Linggo. So, Sabado po, Sabado night, ipopost ko po sa community ko kung anong oras po ang ating live sa Sunday. So, yan, guys. Ano pang inaantay ninyo? Cash prize yan. At meron po tayong sponsor, guys. So, meron pa po yung mga susunod-sunod. So, abangan nyo po yung mga susunod kung tayo po ay suswertehin po ulit at magbibigay po sila ng sponsor, di ba? So, ang kailangan lang po natin gawin is sundin nyo lang po yung mechanics na sinabi ko. Kung gusto ko, kung nalilito kayo sa salita ko, isusulat ko na lang din po sa description box kung ano yung mga gagawin ninyo. Susulat ko po yung step by step at yung link ng video na panonoorin ninyo, isilalagay ko lang din po sa description box para masundan po ninyo. Madali lang po siya. Wala pong entry fee. Walang bayad. May chance ka pang manalo ng cash. Ano ang gagawin mo? Ano pang inaantayin po? Panoorin mo na yung video niya. At mag-comment ka, at ring mo na yung notification bell para updated ka sa kanyang mga videos, guys. CAMPUSLODI yung mga mahilig sa mga teens na mga cutie pie na mga teens dyan, yung mga mahihilig dyan, o diba? Ano pang inaantay mo? Panoorin mo na. Ayun, ako yung mas na-excited, diba? Kasi cash prize yun. Kahit pa paano, malaking tulong na rin yun, diba? Tapos yung mga small YouTuber na naghahabol ng watch hours, meron din tayong mga watch hours na ipamimigay. So, malay nyo, may mag-sponsor din ng load. Abangan lang din po natin, di ba? So, ayan lang, guys. Ayan lang po yung ating balita ngayon. At abangan nyo rin po, magla-livestream po si Kuya CARLO CHIU. So, si Kuya CARLO po ay magla-livestream. At pag nakita nyo po, ang title niya is Palista. Pumasok kayo doon at gawin nyo lang po yung step by step na katulad na sinabi ko. Para meron kang entry. So, wala pong bayad yung entry nyo. May chance pa kayo magka-cash prize, diba? So, yan lang po, guys. So, yan. Sana po ay naunawaan nyo po yung ating video ngayon. Pasensya na kayo. Medyo haggard si Inday. So, gumawa lang ako ng short video para po ma-update ko kayo at mabigyan ko kayo ng invitation para po sa live stream ni Kuya CARLO at sa live stream kong this coming Sunday. This coming Sunday na po siya. So, abangan nyo po, guys, si CARLO CHIU. CARLO CHIU, pag nag-live po siya, pumasok po kayo sa live stream niya at mag-entry din kayo doon. Gawin nyo lang po yung step by step. So, ayun lang, guys. Maraming salamat po ulit. See you again sa ating grand raffle giveaways this coming Sunday. So, abangan nyo po si Kuya CARLO magla-live para may entry kayo.
So, yan lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. And tawag nito, good luck. Good luck pala. So, ayan, maraming salamat po ulit. And see you.